Hi guys, welcome to Freelancer of the Week. And today I'll be talking to an FB Ads strategist slash DJ slash master rapper. At walang iba yan kundi si Coach Ruel Austria. Hi guys, ako si Ruel and I'm from Cavite. I'm doing Facebook advertising to serve business owners here and abroad. That's my bread and butter. So technically I'm a freelancer. So yeah, I'm doing Facebook ads, Instagram ads, TikTok ads, but anything about ads for businesses. So any kind of pages. Ayun. So yun yung ginagawa ko. Thank you for having me, bro. Yeah. What are your achievements so far? Okay, yeah, I can say first medyo matagal na rin like kasi nung galing ako sa Abu Dhabi as a DJ. Pag-uwi ko dito, I started na as a eto guys, I started as a VA. Doon ako nag-start, VA ako. So, merong mga calls, merong mga admin tasks. So, mga way back, I think it's 2016. Then, but nag-Facebook ads na ako on the side, pero hindi pa ganun kagaling. So, parang pinapractice ko pa siya. Saka inaaral. Parang boosting pa ng time na yun. So, matotal, mga 5 years na rin. 5 years na rin ginagawa nung nag-start ako mag-focus ng Facebook advertising. Yun. So I think that's one of my achievements kasi since I mentioned na dati ako OFW, so with this kind of ginagawa natin as a freelancer, I'm able to stay here for Unity Philippines. Yun yung pinagagawa nun. And of course, again, is somehow, yung mga around 2020 and 21 million, nagiging stable na talaga siya. So yun yung another achievement. So somehow na mako-cover na yung lifestyle, yung mga needs, mga necessities na nakuha ko dun sa pagiging freelancer. So I guess yun yung achievements. And then lastly, so far since I'm a freelancer and I also help other freelancers and businesses, I guess yun yung isang achievements ko na napapasa ko yung knowledge ko, natuturo ko sa iba. Yeah, and in terms of I think if sa income, I could say na siguro 3 to 4 times yung sinasahod ko sa abroad. Yun yung nakuha ko ngayon. And proud naman ako doon, pinaghirapan eh. Hindi naman kasi kasi dun sa Abu Dhabi kasi nung nag-DJ ako. Hindi naman talaga, hindi ganun kalaki sa akin. So, may mga talent, hindi siya ganun kalaki. Unlike ng mga professional na mga 6 digits, hindi ganun. Kaya nung nakita ko yung opportunity na pag-uwi ko dito, nag-stay na ako. Ayun, doon start. Aside from that, mga achievements, syempre hindi naman yan dumating agad, no? So, ano yung mga naging struggles mo or challenges? Siyempre, yung mga challenges, nung start ako as a VA, medyo mahirap kasi it was like $3 per hour. $3 per hour siya, tapos naka-time tracker. So meaning, if nakita na hindi ko sumasagot o hindi ko lang ginagalaw, hindi mag-record yung ginagawa mo. So yun yung first na struggle ko. And then the second struggle ko is yung ibang naging as a VA, merong mga call related. Hindi ako magaling sa call related na work eh. Like, basta hindi ako magaling doon. So parang hindi ako pwede pa call center. So kasi nung naging VA ako, ganun din. Parang work from home na parang VA tapos call center. Basta ganun siya. Yun yung mga struggles. Napagsabihan ko nga ako before na tawag ito. Hindi ako marunong magbenta. Kaya, siguro mga 14 days lang ako doon sa isang,
employment na yun, pre. Oo, promise. Ah, Ang sakit kaya sa ano, sa dibdib. Yep. Yun, ang nangyari, tinanggal ako. Yun yung mga struggle. Then, tapos, ayun din, syempre, dahil wala kang experience, ang hirap maghanap ng premium clients. So, yung mga bayad na talagang, masasabi mong maganda yung bayad sa'yo. So, nung nasa Upwork pa kasi ako nun. So, yun yung mga challenges, maraming competition. And then, wala akong sariling proseso, walang mentors, tapos, naghihinayang akong mag-invest sa knowledge. Kaya, yun yung mga struggle. So, matagal. Siguro nabot na ako ng mga 1.5 to 2 years bago talagang nakita ko nagkakaroon ng maayos-ayos na resulta yung pag-freelance ko. Well, yun. Kaya siya naging matagal dahil noong time na nag-start kami, wala talagang mga mentors. Wala. Kanya-kanya. Dati. Ayun. Nabanggit mo rin dito na yung sa health mo, di ba? Ano ba? Yung sa overwork? Yeah. Ito pa yung nung sa from work, tawag dito. Doon ako nagkaroon ng na-experience ko magka-UTI, magkaroon ng lagnat na mahaba. Kasi I thought before, nung wala pang nagtuturo sa amin or siyempre sariling sikap pa, I thought pag work from home, okay na. Ang nangyayari sa amin, without without early notice. Bigla kami pag-dutyhin, ganyan. So, wala kang control. So, hindi ka pa rin freelance or hindi mo pa rin hawak oras mo. Employed ka pa rin, nasa bahay ka lang. Pero employed ka pa rin. So, yun, nagkasakit ako. Yun, unti-unti yun. Na-hospital ako. Kaya, wake up call yun. Nag-resign ako dun sa previous employer ko nun. Then, dun ako naghanap ng paano ko ba ito mababa? Ayun. As a freelancer, dapat, di ba, meron tayong mga healthy habits. So, yun. Ano ba yung mga habits na na-develop mo and yun, nakatulong sa'yo para maging ka ngayon? Siyempre, nagpo-fall short pa rin tayo sometimes. Hindi naman tayo perfect, tao lang tayo. Pero, one of the habits that I've created when I started freelancing upon reading books is yung instead na you're doing the things that you're gonna do today na ipaplan mo sa umaga, huwag mong gagawin yun kasi ubus na agad yung oras mo sa plano pa lang. So, what you will do is, gabi pa lang bago ka matulog, yung top 3 priorities mo when it comes to sa finances, sa work, sa health. And then, sa finances, kasama na din yung work. Of course, yung health mo, then yung relationship, yung tatlo na yun, yun yung priority. So, doon ka lang lagi magbo-boil down. Huwag ka rin huwag mong pupunuin ng to-do yung isang araw mo. Kasi isa sa mga natutunan ko is yung willpower natin, yung limitations . So, per day, hindi mo siya mamamaximize talaga na parang sige, sa isang buong araw, puro to-do, kalokohan siya. So, in reality, limitado lang talaga. I think mga 4 to 6 hours lang nandun yung willpower mo to do what you need to do. Kaya kailangan pipili ka na agad ng pinaka-importante. Kasi diba may sinasabi nga tayo na yung tawag dito, yung priority, yung urgent pero important, yung important pero not urgent, mga ganun, diba? Yung mga PFA. So, lagi yung pipiliin yung urgent and important. So, yun yung number 1 priority. So, yun yung masasabi ko. So, again, when it comes to habits, sa gabi pa lang, sulat mo ng top 3 sa areas na yun, sa finances, relationship, at sa health. Hindi ka malilito kinabukasan, hindi ka mapoprocrastinate kasi meron ka ng guide. Yeah. Pero yung natutunan ko yung sa willpower, yung sa book na One Thing, nakalimutan ko yung author. So, dun yung pinaliwanag yung about sa willpower, which is totoo. Yeah. Kaya nauubos yung oras sa isang tao. Like for example, di ba freelancer ka? So instead na ipaprioritize mo yung client work, ang gagawin maglalaba ka, maghugas ka pinggan, magwawalis ka sa labas. So kapag ka magtatrabaho ka na, wala na, tatamarin ka na, di ba? So mamimili ka anong gusto mong gagawin sa dito. So yun yung willpower. Parang nauubos kasi yung willpower. Mamimili ka talaga. Exactly. Para siyang battery. Mauubos talaga.
Ito, for the benefit of yung mga starting pa lang. For example, kung ikaw mag-start ka ulit. So, ano yung gagawin mong ano yung susundan mong path as a beginner freelancer? Yeah. If that happens na sisimula ulit ako na parang from scratch, siguro magiging advice ko sa mga baguhan na freelancers or gusto mong mag-jump into freelancing is to get a mentor talaga. Yun ang pinaka-shortcut. Wala nang iba. Just make sure lang na maging make reading a habit. Yun pa yung isa. Kaya marami na scam na Pinoy kasi ang ginagawa nila, alam mo yun, nakala nila get rich scheme yung I don't know tama yung term ko. But yun, akala nila ganun siya eh. Hindi siya ganun. So, I really suggest na if kukuha rin sila ng mentor, you need to study yung background ng mentor tsaka kung anong offer, di ba? Yeah. So, like, for example, for freelancing, ang number one na is si John, yung freelance movement drive. So, super effective na yan. 5 years na yan, 4 years na yan sa tuturo ng freelancing, di ba? So, yun yung mga ganun. So, again, if I'm going to start, hindi ako manghinayang mag-invest sa mentor. Walang ibang way mas mabilis matuto. Yes. Okay. Ngayon, ang dami na, no? Dati wala talagang mga ganyan, groups, no? Dati wala kanya-kanya. Tsaka walang community. Ito, at least ngayon meron na eh. Dati talaga wala. Tapos meron pang scarcity mindset na hindi, ayoko sabihin sa'yo paano freelancing, baka may agaw na pa ako ng client. Ganyan. Diba? Ngayon. Ngayon, kapag ka natuto ka about sa beliefs, wala, hindi mo naisipin. Bagkus magigipag ka pa. Magre-refer ka pa sa iba kapag hindi mo forte yung hinahanap. Ano mga experience mo sa DJ? Ba't ka napunta doon, Ed? Paano ka napunta sa freelancing? Diba? Ganito kasi siya. Before talaga, year 2012, banda ako. Nag-singer ako. Tapos, it came to a point na after 2 years, hindi kami makaalis. Siguro, I don't know if hindi talaga, if hindi makaalis, hindi makapunta na ibang bansa. Kasi, ang banda sa Pilipinas, ganun ang most of the bands, ganun ang plans. Ububuo ng banda, magkakamado dito o magpa-practice, ikuha ng mga gigs, tapos, pero ang pinaka-go talaga is makibang bansa. But unfortunately, I don't know what happened. So, hindi rin ako nakapaghintay, pero 2 years yun. Tagal na rin kung isipin mo. So, I decided to quit. Nag-quit talaga ako. But for my own reason, hindi dahil may nakaaway ako sa group or something. Kasi sabi ko, if mag-stay lang ako, parang wala akong mararating. So that's the time sa mga around 2015, nag-aral ako mag-DJ sa club. Okay. Tapos nag-apply ako sa agency na nagpapaalis. So, yun yung story. So, naging club DJ ako sa Buda. Tapos, napunta ako sa advertising kasi nga, yung time din na yun, diba, medyo may alam ako sa boosting eh. So, nangyayari is yung tawag dito, yung bar, walang tao. So, ginawa ko, binus ko yun. Hindi ako sa manager kong Pinoy ng budget. Ayun, nagkakatao na siya. Yeah, ganun siya. Tapos nung nakita ko na pwede palang pagkakitaan yung Facebook sa service, nakikita ko na siya dati. So, nagkaroon ko idea. Pero hindi ko pa alam na, hindi ko naman na-predict na dito ako mapupunta, na ganun din gagawin ko. Baka parang accidentally lang. Siguro dahil sa mga ginagawa ko. But may idea na ako kahit paano sa Facebook. Pero boosted pa lang before. 2016, 2015, ganyan. Ayun, so doon ako napunta nung gusto maging advertiser na. Ganun yung story. Ano mga activities mo ngayon Ayun, aside sa freelancing, as I mentioned, since isa sa mga focus na niche ko is Facebook ads for real estate. So, nagtuturo tayo sa mga agents and brokers na gusto matuto ng Facebook ads. Especially if hindi pa sila ready to
to invest for a marketer like us or freelancer. So, ayun, yun yung isa sa pinagkakaabalahan ko. Yung online course na yun na ginawa ko like way back 2018 pa. Pero noong 2018 pa, wala pa yung pangalan sa Facebook as for real estate. But noong 2021, doon siya nagkaroon ng pangalan yung Smear. So yun yung social media ads for real estate. So yun yung isa sa pinagkakaabalahan ko about aside freelancing. Then, dito minsan lumalabas, kumakanta-kanta pa rin sa mga food park, sa mga bar. Pagka, gigs ka pa rin ba? usually, yun ang ginagawa ko. Okay. Hindi, lang. Nagja-jam lang din. Sa mga bar. Kaya Ganun ang ginagawa ko. Lumalabas. Kaya pala, tindi pa rin ang performance. Kaya marunong ko kumanta. Hasang-hasa ka pa rin. Nahasa, Oo, nahasa. Well, ayun yung ginagawa ko. Sa future naman, ano bang ngayon? Anong pinaka-goal mo ngayon na gusto ma-achieve? I think, isa sa gusto ko ma-achieve is, syempre, kasi ganito of course, yung maraming pang matulungan na business owners. At the same time, lumaki yung team members ko kasi yun yung maganda, kapag dumadami yung clients mo at nagkakaroon ka ng team members, nakikita mo na nakakatulong ka din sa ibang tao. Yun yung goal ko, yung mapalaki pa siya. Tapos, doon naman sa online course ko, sa goal ko is makilala siya as number 1 na, top of mind. Yeah. Kapag sinabing, gusto ko matuto ng Facebook ads for real estate eh. Gusto ko agad ng kausap. Ismer, Kasi yun yung mission ko. Reason why, before kasi, nung nilaunch ko yung Smear, ang goal lang naman yan is matutunan lang ng iba paano yung Facebook ads for real estate. But habang tumatagal, kapag nakakuha ko ng mga survey, testimonials, even if may na-interview ako before they get the course. Kasi ganito minsan nagkuha naman din ako kapag kami gustong maraming tanong sa course. Before, parang di ko mag-gets ba't kailangan pa ako maka-off sa Zoom. Kasi di ba parang hassle. Totoo naman yun. Oo, tama. But still accepted. So may pag-usap ako. Then doon na-attach yung main reason, yung deepest why nila, why they would like to join Smear, bakit nila gusto matutunan. So yun, para sa pangarap nila, pangarap nila sa pamilya nila, sa mga nanay, tatay, sa mga anak. Then doon nabuo lalo ngayon yung mission ko ngayon na hindi lang pala dahil sa gusto ko na sila matuto ng Facebook ads for real estate. Hindi kundi ako yung magiging yung alam mo yun, magiging bridge yung gap nila between sa nasa sila at kung saan sila gusto mapunta. So yun yung Smear ngayon, yun yung nasa mindset ko. Sana in the future, grabe nga alam mo yun, may mga nakakausap pa ako talagang teary-eyed, naiyak, ganyan. No? Nawawala na ng self-confidence. So, hindi ko alam na gano'n na pala yung impact ng Smear. So, kahit ako wala idea. Wala talaga idea. Nagulat na ako gano'n siya. Kaya, I decided na talagang diretso. Ilan na members mo sa Smear? I think sa mga 550 plus na. Marami na rin. Yan na yan. Still growing. Oo. Yeah, and we're still promoting it. Diretso. Yeah. Yeah, of course, I hope makatulong rin ito sa pag-promote yan. Yeah, thank you. Any last words sa ating mga magiging viewers? Last word. Yeah. Kaya. Sige. Isa lang naman. Para sa mga nanonood dyan. Ang advice ko sa mga gusto mag-start is huwag na kayo mag-overthink kasi life is short. Tapos, yun, you just have, we need to take the risk. Tsaka, huwag mo laging isipin yung negative kasi kung ano yung mo sa isip mo, yun yung mangyayari. But if you're thinking positive, hindi yung mangyayari. Ngayon, if you try and then you fail, well,
just take a rest tapos mag-try ka lang ulit. Especially yan sa finance kasi business yan. So yan, huwag ka masyadong mag-overanalyze kasi hindi ka makaka-move. So yun lang, take risks. Yun. Alright, that was Coach Roel Austria. And did you like the video? Just smash the like button. And if you like more freelancers of the week, just subscribe and click the notification bell. And tell me, who do you want next? Alright, this is Rene of Freelancer Philippines, and I'll see you at the next video.